Yun lang pala. Ma, saan ka pupunta? Ang aga-aga pa lang po. Nagmamadali na ako, anak. Maaga kasi akong tinawagan ng boss ko. Anong agahan natin, Ma? Pasensya ka na, anak, ha. Hindi na ako nakapagluto. Nagmamadali na kasi ako. Ikaw na lang magluto, anak. May mga pagkain naman sa ref na natira kagabi. Ma, puro na lang po nauulit yung ulam natin. O ito, bumili ka na lang sa labas kung ayaw mo yung mga natira kagabi. Lagi na lang ganito sa bahay. Ma, Huwag mo na rin akong hintayin sa pag-uwi ko kasi baka gabihin ako. Ma, mag-isa na naman ba ako dito sa bahay? Anak, kailangan kong maghanap buhay para sa ating dalawa. Para sa'yo din naman ang lahat ng ginagawa ko. Ma, may meeting po ng mga magulang mamaya. Baka pwede po kayong pumunta. Susubukan ko, anak. Ma, nung nakaraan, hindi ka na naman nakapunta. Anak, maiintindihan nila yon kasi may trabaho ako. Ma, lagi ka na lang nilang hinahanap. Kung ano-ano na lang ang dinadahilan ko. O siya, sige na. Aalis na ako. Nagmamadali na kasi ako. Sige po, Ma. Mag-iingat po kayo. Sige na, anak. Tatawagan na lang kita pag wala akong ginagawa sa trabaho, ha? Ikaw nang bahala dito sa bahay. Lagi naman abala si Mama sa trabaho niya. Hindi man lang niya ako makamusta kung ayos lang ba ako. Ma! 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 Umalis na si Mama. Ang aga-aga pa lang. Papakita ko pa rin saan sa kanya award ko. Pero, wala naman na siya. Papasok na lang ako sa school. Mabuti pa dun. May nakakausap ako. Abi, maupo muna tayo doon. Abi, ba't mukhang tahimik ka dyan? Wala naman, Brian. Alam na alam ko pag ganyan ka, Abi. Si Mama kasi, Ha? Bakit si mama mo na naman? lagi na lang siyang wala sa bahay. Hindi ko man lang siya nakakausap ng maayos. Baka naman abala si mama mo sa trabaho niya. Oo, tama ka, Brian. Lagi siyang ganun. Oh, yun naman pala. Sana, kahit may trabaho siya, sana lang siya may ganun sa akin. Intindihin mo na lang ang mama mo, Abi. Ni hindi nga kami nagkakausap. Ni kamustahin ako. Hindi niya natatanong. Eh baka naman pagod lang yung mama mo. Mabuti ka pa nga, Brian. Kahit may trabaho si mama mo, may panahon siya sa'yo. Si mama kasi, lagi kami nag-uusap. Kahit may trabaho siya, lagi pa rin siya nakakapagbigay ng oras sa akin. Simula nung nawala si Papa, naging ganun ang pakikitungo sa akin ni Mama. Si Papa, dati siya ang nag-aalaga sa akin. Pero si Mama, ibang-iba siya. Eh paano ka makakapag-aral kung hindi magtatrabaho ang mama mo? Sana, kahit may trabaho si Mama, maalala niya pa rin akong kamustahin. Yun lang naman ang gusto ko. Hindi mo alam, sobrang pagod niya na sa mga ginagawa niya sa trabaho niya. Siguro nga, Intindihin mo na lang si mama mo, Abi. wala naman na akong magagawa, Brian. Siya nga pala, Abi. Nasabi mo na ba sa mama mo yung award mo? Yun na nga, Brian.
Hindi pa. Eh, bakit hindi mo pa nasasabi? Maaga kasi umaalis si mama. Hindi ko na siya naaabutan. Hindi pa pala niya alam na may award ka sa school? Hindi ko nga alam, Brian. Hindi makakapunta siya pag binigay yung award natin. Pupunta yun. Sigurado ako pag sinabi mo sa kanya. Lagi naman siyang wala. Paano ko masasabi sa kanya? Masaya pa naman sana ako na ibalita sana sa kanya. Kaso, umalis naman siya. Magiging masaya si mama mo pag nalaman niya. Sana makausap ko si mama para makapunta siya. Basta, sabihin mo, Abby. At sigurado ako, napupunta yun. Sana nga, Brian. Mukhang aga natin ah. Oo, mamadali kasi akong pumasok kanina. Tambak kasi yung trabaho ko. Oo nga pala. Kumusta si Abby? Ayos naman siya. Naasikaso mo ba siya? Oo naman. At alam niya na abala ako sa trabaho ko. Sigurado ka ah. Baka mamaya, nagtatampo na yun sa'yo. Hindi mo alam. Ba't naman siya magtatampo? Maibibigay ko naman lahat ng gusto niya. Alam mo naman na matampuhin yung batang yun. Nagtatrabaho naman ako para sa kanya. Oo, nandun na nga tayo. Kung hindi naman ako magtatrabaho, paano na lang kami? Kumustahin mo din yung anak mo. Minsan. Oo, kinakamusta ko naman siya pag minsan. Tsaka magsasabi naman yun sa akin pag may gusto siya. Sigurado ka ba na lahat na ibibigay mo at lahat ng gusto niya, nasasabi niya sa'yo? Oo naman. Tsaka kailangan ko rin kasing kumita ng pera. Hindi naman puro pera ang importante. Pag wala kang pera ngayon, kawawa ka. Pero, kailangan din niya ng pag-aalaga at pagmamahal mo bilang ina. Hindi ko naman napapabayaan yung anak ko, Ruby. Sigurado ka ba? Oo naman, Ruby. Siguraduhin mo lang na hindi mo napapabayaan yung anak mo. Tara na nga, marami pa akong tatapusing trabaho. Tara, puro kasi trabahong nasa utak mo. Siyempre naman, kailangan nating kumita ng pera. Mabuti, maaga ako nakauwi. Siguro nandiyan na si Brian. So, kailangan natin matapos yun this week. Sige. Nandito ka na pala, anak. Mabuti at kasama mo si Abby. Ma, ano po? Manong po, tita. Kaawaan kayo ng Diyos, mga anak. Ma, dito muna po sa Abby. May tatapusin po kasi kaming project sa school. Ganun ba, anak? Sige. Abby, nagpaalam ka ba sa mama mo? Opo, tita. Tinawagan ko po siya kanina. Kaso, hindi po siya sumasagot. Ganun ba? Hindi ko kasi siya napansin kanina bago ako umuwi. Okay lang po yung tita. Nagsabi naman po ako na nandito ako sa inyo. Baka marami pa siyang ginagawa sa trabaho, Abby. Parating na po siyang ganun, tita. Hindi ko na po siya masyado nakakausap. Pagpasensyahan mo na siya, Abby. Kanina, kausap ko si mama mo. Ganun po ba, tita? Halos hindi na po kami nagkakausap ni mama pag nasa bahay po kami. Bakit naman hindi kayo nagkakausap? Kasi po, lagi po siyang nagmamadali sa pagpasok niya. Puro kasi trabaho yung nasa isip ng mama mo. Minsan naman po, paggising ko, umaalis na siya kaagad. Para sa'yo din naman yung ginagawa ng mama mo, Abby. Alam mo, Abby, ganyan din naman si Mama. Laging abala sa trabaho.
Pero, may panahon naman ako sa'yo lagi, anak, di ba? Oo naman, ma. Kaya mahal na mahal kita eh. Sus, nambola ka pa. Siguro, may gusto ka, no? Wala naman, ma. Sige na, anak. Sabihin mo na kung ano yung gusto mo. Alam ko na. Ang gusto ko, ma, lutuin mo yung paborito ko. Para naman matikman ni Abby yung luto mo, ma. Sige na nga. Malakas ka sa akin eh. Siyempre, ma. Ikaw pa. Yung bait-bait mo. Nako, nambola ka pa talaga, anak. Maglilinis na lang ako ng bahay pagkatapos, ma. O ano? Sige, anak. Ikaw, pagkatapos, maglilinis na lang ako ng bahay. Okay ba yun sa'yo? Sige. Sige, O anak. talaga. Sana, ganito din si mama sa akin. Pero kung may luto mo, ma, ha? Baka mapahiya tayo kay Abby. Oo naman, para matikman niya. Kaso, nung namatay si Papa, wala na siyang panahon sa akin. Oh, Ma. O anak, gising ka na pala. Halika, umupo ka na dito. Oh, Ma. Bakit ang agaw niyo naman gumising? Siyempre naman anak, para maasikaso ko kayo ng papa mo. Eh, nasaan po si Papa? Ayun, nagbibihis pa lang siya. May trabaho din siya kasi ngayon. Kaya po pala maaga kang gumising, Ma. Oo anak, para hindi mahuli ang papa mo sa trabaho. Ganun po ba, Ma? Eh, kumusta naman ang pag-aaral mo anak? Ayos naman po, Ma. Matataas naman pa ang mga grado ko. Tama yan anak, mag-aral kang mabuti ha. Opo, Ma. Para pag nakapagtapos po ako, makahanap po ako agad ng magandang trabaho. Basta, palagi mong isipin na nandito lang kami ng papa mo ha. Opo, Mama. Kayo ang inspirasyon ko ni Papa at ng pagmamahal niyo po. Salamat naman anak. Sana, kahit anong mangyari, hindi ka magbago. Hindi po, Ma. Sana kayo rin po. Oo naman anak, ano ka ba? Nga dito. Mahal na mahal ko po kayo, Ma. Mahal na mahal ka namin. Nagbago na siya. Hindi na siya gaya ng dati na inaasikaso niya ako. Lagi na lang siyang abala sa trabaho niya. O siya, Brian. Magbihis muna ako para makapagluto na ako mamaya. Sige po, ma. Bigyan mo ng merienda mamaya si Abby, ha? Opo. Bigyan mo na kayo, Abby. Sige po, tita. Sige na, ma. Sobrang bait pala ng mama mo, Brian. Oo naman, Abby. Sa katunayan, lagi niya nga akong hinahanap pag wala ako dito. Mabuti ka pa, Brian. Hinahanap. Bakit, Abby? May problema ba? Mapo muna tayo. Oo, Brian. Ayos lang ako. Kung may problema ka, Abby, magsabi ka lang. Nandito ako. Si mama kasi, Oh, bakit si tita? lagi na lang siyang walang panahon sa akin. Eh, paano mo naman nasabi na walang panahon sa'yo si tita? Simula nung nawala si Papa, nagbago na siya. Eh, baka may pinagdadaanan lang si mama mo, Abby. Kaya ganun. Ganun ba yun, Brian? Hindi natin alam kung anong hirap ang pinagdadaanan ng mama mo ngayon, Abby. Sobrang laki kasi ng pinagbago niya. Simula nung nawala si Papa. Malay mo, nililibang niya lang yung sarili niya. Kaya ganun. Ni hindi man lang niya ako kinakausap o kamustahin man lang. Eh, ikaw ba, Abby?
Naalala mo ba siyang kausapin? O kamustahin man lang? Hindi. O, di ba? Ikaw din pala. Hindi ba si Mama dapat ang magtatanong sa akin yan? Abby, hindi porket mama mo siya, siya na yung laging aasahan mo na mangangamusta sa'yo. Dapat, tayo ding mga anak nila ay matutong kamustahin sila. Baka mamaya nga, pinipilit lang niya magpakatatag para sa'yo, Abby. Nagbago na kasi siya, Brian. Hindi naman siya dating ganun. Yun na nga, Abby. Baka yung mga dati niyang ginagawa, nahihirapan na siyang gawin. Baka sobrang dami nang iniisip niya. Hindi ko naman alam. Hindi ko rin naman siya nakakausap. Kasi, ayaw niya na makita mo na nahihirapan at nasasaktan na siya, Abby. Kaya ba lagi siyang abala sa trabaho niya? Oo. Kaya dapat, kinakamusta mo din siya, Abby. Hayaan mo. Susubukan ko siyang kausapin, Brian. Tama yan, Abby. Para maintindihan mo kung anong nararamdaman niya. Lagi kasi ako nagtatampo sa kanya. Kasi ang akala ko, lagi siyang abala sa trabaho niya. Mas makakabuti na mag-usap kayong dalawa, Abby. Para maintindihan mo at malaman mo kung ano ang pinagdadaanan ng mama mo, Abby. At malaman din niya kung ano ang nararamdaman mo, Abby. Tama ka, Brian. Nandito lang ako na kaibigan mo. At si mama, pag kailangan mo. Basta magsabi ka lang. Maraming salamat sa inyo, Brian. Hindi ka rin naman naiba sa amin. Pamilya na rin ang turing namin sa'yo. Maswerte ako kasi napakabait niya sa akin ng mama mo. Tulog pa siguro si Abby. Ibibigay ko sana itong binili ko sa kanya. Hindi bale. Iiwanan ko na lang dito sa sala. Lalagyan ko na lang ng sulat. Makikita rin niya pagising niya. Umalis na si Mama. Binilan ako ng damit ni Mama. Matagal na niya akong hindi nabibilhan. Pero, ang oras at ang pagmamahal na ang kailangan ko, Ma, hindi ito. Si Mama, malungkot siya. Ma, Oh, Abby, ikaw pala. kamusta po kayo? Ayos lang naman, anak. Ikaw, may problema ka ba? Wala naman po, Ma. Wala ka bang pasok ngayon, anak? Mamaya pa po. Mabuti, wala po kayong pasok. Nagpaalam ako, anak. Medyo masama kasi yung pakiramdam ko. Ganun po ba, Ma? Magpahinga na lang po muna kayo. Kaya nga, anak. Ako na lang po ang magluluto ng pagkain natin mamaya. Salamat naman, anak, kung ganun. Ma, may sasabihin po sana ako sa inyo. Pero, wag po sana kayong magalit. Hanggang ngayon po ba, masakit pa rin po ba sa inyong pagkawala ni Papa? Ako din, Ma. Hanggang ngayon, namimiss ko din po si Papa.
Sobrang nahihirapan ako, anak, sa pagkawala ng papa mo. Pinipilit ko lang nalibangin ang sarili ko, kahit mahirap. Kaya po ba, lagi po kayong abala sa trabaho nyo? Oo, anak. Akala ko mababawasan ang sakit na nararamdaman ko. Pero hindi pala. Ganun po ba, ma? Akala ko po kasi wala na kayong panahon para sa akin. Bakit naman ako mawawala ng panahon sa'yo, anak? Kasi po, hindi niyo po man lang ako naaalalang kamustahin. Pinipilit kong magpakatatag, anak, kahit hindi ko na kinakaya. Kaya po ba palagi kayong ganyan? Anak, nagtatampo ka ba sa akin? Opo, ma. Mahal kita, anak. Patawad kung naging ganito ako sa'yo ngayon. Nag-isip po ako na baka nagbago na po kayo. Ang hindi ko alam, sobrang sakit at hirap na pala ang nararamdaman nyo. Kaya po ngayon, naiintindihan ko na po ang sitwasyon nyo. Hindi kasi ako nagsasabi sa'yo, anak, ng lahat ng nararamdaman ko sa puso ko. Nandito lang po ako, ma. Handang makinig sa'yo. Alam ko naman yun, anak. Sino pa ba ang magtutulungan kung hindi tayong dalawa, ma? Anak, kung nawalan naman ako ng oras at panahon sa'yo, sana mapatawad mo ako. Patawad din, ma, kung hindi ko agad naintindihan ang sitwasyon nyo. Naintindihan kita, anak. Magsimula ulit tayo ng panibagong buhay, ma. Kahit mahirap, pipilitin at susubukan natin. Anak, sobrang hirap kasi ng sitwasyon na iniwan sa atin ng papa mo. Kaya nga po, ma, kailangan natin magtulungan para maging matatag tayo sa buhay. Tama ka dyan, anak. Hindi ko naman kakayanin ang lahat kung wala ka. Opo, ma, naiintindihan ko na po ang pinagdadaanan nyo. Salamat, anak. Ngayon, maliwanag na po sa akin ang lahat. Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, anak. Maraming pamilya ang hindi magkasundo at kanya-kanya. Pero mas masaya ang may pagtutulungan at pagkakaisa para maging matatag ang isang pamilya.